Bangkay na nang matagpuan ang mag-live-in partner na senior citizen sa kabundukang bahagi ng Barangay Baybay Norte, Sual, Pangasinan. Kinilala ang mga biktima na sina Rosa Santa Rosa at Andres Melio Magaliano. Ayon sa mga opisyal ng barangay, nagtaka sila kung bakit matagal nang hindi nakakabisita si Nanay Rosa upang humingi ng pagkain. Dahil sa hirap ng kanilang buhay, madalas nanlilimos si Nanay Rosa upang may makain sa araw-araw. Wala rin silang anak o malapit na kamag-anak na kasama sa bahay, kaya napagpasyahan ng mga opisyal na bisitahin ang kanilang tahanan. Dito nila natuklasan ang dalawa na wala ng buhay, nasa estado na ng pagkaagnas. Matagal na pong yun dito, ma'am. Matagal na silang taga rito, kaya lang wala silang anak. Mga pamangkin lang at saka yung lalaki, may kapatid siya, yung babae doon sa pero malayo yung bahay nila kasi ang bahay nila nandun sa may bundok. Wala silang kapitbahay doon. Kaya nung namatay yung babae kasi yun lang yung nakakalakad, yun lang nakakapag ng hanap buhay nila. Siguro wala nang makain yung lalaki, matagal naman bago napasyalan doon, namatay na rin. Sa gutom siguro yun na. 5 araw na niyang hindi napapansin yung matanda, yung babae. Kaya tawagin mo yung naka-duty, tapuntahan nyo insan, sabi niya. And yun, nung pumunta kami doon sa bahay yung matanda, nakita na namin doon sa may lupa yung lalaki na patay na po, madam. Ilang araw na siguro, mga 3 araw o 4 siguro yun. Pero yung babae, yung paalang nakita namin, pero sigurado na rin po kami na patay yun. Patay na silang dalawa. Ayon sa mga otoridad, matagal nang may sakit sa pag-iisip si Nanay Rosa, habang paralisado naman si Tatay Andres sa loob ng mahigit 20 taon. Makalipas po ang 1 linggo na hindi po sila nakapunta sa barangay para makahingi ng pagkain. Ito po yung nag-prompt sa mga barangay officials natin para sila po ay puntahan sa kanilang tahanan dahil medyo may kalayuan nga po. Along mountainous area po ito ng Barangay Baybay Norte. Only to find out, nung pinuntahan po nila, ay ayun na nga po, nakita na po ang labi nila. At awaiting result pa po tayo, but most probably, natural death po ang ikinamatay ng dalawang mag-live-in partner na senior citizen po natin. Patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.